Bibisitahin nga natin ang Kidong Garden. Tignan natin kung ano ang mga tinanim dito. Ito ang unang makita pagpasok mo dito sa Kidong Garden. Ito ang mga pipino. Pipinong mga yan. Yan. Pipino. Lumalaki na sila. Tsaka itong kabila naman, ito ang okra. Okra. Ito malaki na rin. Mga okra natin. Mga gulayan. Mga gulay. Tsaka ito yung mas ito ang parya sa Ilocano, parya. Ito ang parya. Laki na sila. Kidong Garden. Mga gulay ang tanim dito. Ito naman ang mga pichay. Pichay, malaki na. Pwede nang ulamin ang mga pichay Pichay. Pichay lahat yan. Ito naman ang mga kamatis. Maliit pang mga kamatis. Itong parya ampalaya, itong ampalaya ay malalaki na rin kung malatkat na sila sa ampalaya. Ito ay kamatis. Tsaka may tanim ako dito na hindi pa tumubo. Ano kayang luya ata to, hindi pa tumubo. Tsaka ito naman ang salumanay. Lumalaki na sila, salumanay. Yan. Ang salumanay. May fish pond naman ako dyan. Yan ako kumukuha ng tubig pang dilig dito. Dito ako kumukuha ng tubig na pandilig. Sasalpak ko yung hose na ito. Ayan, maliliit pang mga tilapia ko dito. Malalaki na sana yung iba, pero tinamaan ng Bagyo Maring doon sa nauna kong fish pond. Itong kadagupan ng Kidong Garden, kabuuan.